ito nilagyan ko na siya ng uh, resistor kanina wala siyang sounds so pag tinanggal ko yan mapapansin nyo yung boses niya wala siyang sounds so, ito ngayon nilagyan ko na siya bakit? so okay na siya kaya lang hindi siya gaano klaro yung boses niya hindi siya gaano clear tapos mayroon pa siyang muugong bismillah bakit? bakit? So ayan, para siyang ngungo. Kahit uh, okay na yung trimmer natin, okay yung mga transistor output natin para sa amplifier niya, ngungo pa rin yung kanyang boses at saka may umuugong. So ito yung papalitan lang po natin dito. Ito po. Filter capacitor. So che-check -check ko muna, papakita ko sa inyo kung uh, tama ba yung ano natin dito, estimate dito. Baka tayong tagahawak eh yan so ayan so tanggalin muna natin yung power natin baka bigla tayong so check muna natin na meter baka may natira pa siyang supply BC 50 volts tayo meron pa siyang tira konti na lang uh, isa oh, wala na nag drain na so ayan so pag analog ang ginagamit natin ayan pag analog po ang ating meter so ito po pa. pag analog po yung ating meter so pag mataas po yung microfarad nya tulad po nito 15,000 microfarad 50 volts so magre-range tayo sa mababang range ng ating meter. So, ang mapapansin lang natin dyan, pag nag-reading tayo, positive-negative, papalo yan, tapos babalik po siya sa zero. So, ganyan lang po yung pag-test ng ating kapasitor uh, na mataas yung value. So, yun o, oh, tinan nyo. Ah, may karga pa to, kaya ganun yung ano nya. Dapat, kung makikita nyo, obserbahan nyo po yung ating meter. So, ayan oh. Nagbaback to zero siya. So, ito na yung isa. Sinasabi ko kanina. Ito. Yung ating filter capacitor na isasira. O. Oh, hindi siya nagback to zero. Wala. Wala tayong marireading. Kahit balibalik ta natin. So, kahit gamitan natin ng digital meter yan. Ito. Yung capacitor meter. So, yan. So, i-arrange natin ng uh, 20,000. So, 15,000 microfarad dito. oh, hindi siya nag-contact. So, ayan. Mayroon tayong nare-rating na 15,000, uh, 14,000 plus. So, ayan. 14,000 plus. Pero yung isang ating filter capacitor, try natin yung ating isang filter capacitor ayan tinulak ko na nga sya oh. nakadiin na ayan mayroon sya na re nawala ayan, ako nakita kanina na 97 kaso nawala bigla ayan oh wala na or na no. ah, oh, wala na ayan oh. So, zero po yung ating isang filter capacitor kaya po siya umuugong so ayan papalitan po natin pause ko muna para mabilisan so ayan <coughs> so ito matanggal ko na yung ating filter capacitor na may tama so ito siya oh. Che check ulit natin siya double check natin baka hindi lang siya masyado nag contact So, totally zero talaga siya. Wala tayong reading Yan Zero talaga So yan Ito yung kanyang sira So Ito ay maganda para sa mga Beginners na technician Mga Indian Indian na technician kasi. Ito kadalasan sa mga India Na amplifier po ito Mga India po ito eh So, sige na po tayo ng kapasitor. Well, ito na. Uh, wala tayong totally nahanap na kaparehas nya. 15,000 microfarad na uh, 50 volts. So, ang mayroon lang tayo dito ay 10,000 microfarad 35 volts. So, ang tanong dyan kung pwede ba nating ilagay itong mababa siya kasi nga, kasi marami nagtatanong nakikita ko sa mga technician nagko-comment kung pwede daw ilagay. So, ang sasabihin ko lang po rito, depende po sa voltage na pumapasok po sa filter capacitor. So, bago po natin ilagay yan, iload yan. So, che check po natin kung ilang voltage yung ito. Che check po natin muna ito. So, ayan. Hindi ko muna siya lalagyan ng filter. O, ilalagay na natin yung filter natin kasi hindi naman yan totally puputok agad so yan pero ang matingin ko pag nga ganito maraming allowance po yan so pag mga ganitong uh, klaseng amplifier mababa lang po yung kanyang supply tsaka ito kasi hindi naman ito yung malaki ang mga speaker na uh, kinakabit nila na tulad nun, sa atin sa mga Pilipinas na malalaki yung ating speaker mga woofer ito kinakabit lang nila maliliit tapos may transformer pa kaya naging bolt yung output nya so ayan check, -check lang po natin uh, temporary solder lang po natin sya um, mas tawag lang po natin kakabit ng baliktad si pag kinabit po natin baliktad to malamang puputok po yan Uh, babalik ko muna yung isa kasi yung isa ay okay naman yung ating uh, filter. So, ang nare-reading ko dun sa isa ay halos sumabot siya ng uh, 14,500. So, itong isa, wala tayong total yung nakaparehas niya. 10,000 microfarad lang yan. So, chichik ko muna kung okay ba yung filter palang nilagay natin isa. So, ang temporary lang. So ayan, may natitest po tayo. Ayun. Halos so, papalo siya ng 10,300. So ayan, 10,000 lang yan. So ayan, check po natin. Ngayon, uh, mag tayo doon sa supply na sinasabi ko. Kasi kung pwede ba ang tanong, kung pwede ba nating ipalit. So ang sasabihin ko lang ito i-check iche mo muna kung ilang voltage po yung papasok sa ating filter. Hindi naman po puputok agad yan Dahan-dahan pa yan. Pero ang tingin ko rito, yan, i na natin ha. Yan, na yan. So, yan, naka So, ayan naka-range na tayo ng 50 volts. So, check natin kung ilang supply. So, ayan po. Ang supply niya ay, ibig sabihin yan, 34. So, kaya niya po yan. Kayang-kaya niya po yan. Hindi po yung puputok. So, ayan, tingnan nyo. 50 yung kanilang nilagay. So, dati ay 50 mayroon siyang allowance na uh, 15 volts. So, ang supply niya lang na pumapalo, pumapasok sa ating filter ay 34 volts. So, ayan, pwede na po yung gamitin. So, ayan, check natin yung sounds kung may nagpagbabago pa. So, nawala na pati yung ugong ng kanyang speaker, yung muugong dun sa speaker kanina, nawala na. So, ito, Check natin kung good pa yung sounds, quality. Wahed. Bismillah. Wahed. Bismillah. Wahed. So, very clear po yung kanyang. Bismillah. Wahed. Yan. Very clear po yung kanyang sounds po. So, ayan. Okay, okay po yung sounds niya. So, ayan. Okay na po yan. So, ang gagawin ko lang dito kasi medyo kulang. Baka nga uh, mabitin yung filter capacitor, pwedeng dalawa yung ilalagay ko rito do-double ko siya pero mas mataas na siya ah, pwede na siguro yung isa dyan kasi ilang beses na ako naglagay ang pinapalit ko lang talaga dyan 10,000 microfarad 50 volts so wala tayong 50 volts mayroon lang 35 kaya pinakita ko tong video na to para may matutunan tayo kung pwedeng ikabit may allowance yung ating filter capacitor so pag sa mga amplifier na sakura hindi po pwedeng palitan ng mababa pwede po tayong mga magpalit sa mga sakura tingin ko po lalakas po yung ating amplifier yung mga sakura na 5 Auto, kasi ang dami ko nang ginawa nyan sa Pilipinas pinapalitan ko ng 100,000 microfarad yan tapos 100 volts so ang base ng ating amplifier malakas po siya maganda po yung dating ng kanyang base kahit magpataas po tayo ng speaker kaya kaya nang dalhin po ang problema naman po doon umiinit po yung ating mga transistor ang kinukonvert ko po doon, nagpapalit po ako ng mga transistor. Tinataasan ko siya. Minsan tinataasan ko ng supply. So, yan lamang po yung aking may tuturo sa araw na ito. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may kunti tayong natutunan para dito dun sa problema niya umuugong. Tapos, nagkakaroon siya ng humming sound. So, yung not clear ang sound niya. Hindi maganda, hindi klaro. Ito yun po yung pinapalitan ko dyan. si, si inagatatap na lang ako ng resistor. Tapos so, pinapalitan ko lang ng filter. lang po ang problema niya. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Sana po, like nyo po yung aking video. Next po tayo sa aking video. So sa susunod na lang po ako magbi-video kasi medyo nasira yung aking uh, cellphone. So maghanap na lang ako ng maganda-gandang pang video ngayon. So maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.